Hi, welcome back to our channel. Today we discuss find the sum, sequence pa rin. Find the sum of the odd integers from 1 to 29. So, solution. Ano mga numbers na integers, odd integers? Example, 1, 3, 5, 7, and so on up to 29. Ito yung first terms A1, to second terms A2, A3, and so on. Ito si AN, si last term. So, kung natin yung formula, yung A1, ang hinanap niya ay sum of, ang formula ng sum ay S sum n over 2, then first term plus last term. Ito yung formula ng sum. Dito natin siya ilagay. Sum n over 2 A1 plus last term, first term plus last terms. Ito yung formula niya. Buburan natin ito na. So, the solution. So, ang hinahanap mo yung sum of all terms. N. Ang problema, wala tayong N. Para ma-solve si sum. So, yung formula ng para makuha yung N ay yung last term AN, yung AN tsaka si A1, yung last term equals to A1 plus yung N minus 1 times common difference. So, meron tayo si N, last term, 29. Meron tayo first term, si 1. Si N, ang unknown, hinahap natin. Si D, yung common difference. Ano yung common difference? Check natin ano yung common difference. So, 3 minus 1, 2. 5 minus 3, 2. 7 minus 5, 2. So, yung common difference niya ay 2. So, masasagot natin si N. Si kompleto yung given. Si last term ay 29. Si A1 ay 1. Si first term ay 1. Then plus N minus 1. Si D, si common difference ay 2. Then 29. 1. Multiply 2 times n, 2n, 2 times 1 minus 2. Then 29 is 1 tsaka sa negative. Unlike sign, so maging negative 1 plus 2n. Pag ilipat natin si negative 1, magiging positive 29. Lipat si negative 1, maging positive 1. But retain si 2n. So, i-add lang natin. So, 30 with n plus 130. Then to 2n. Pwede sila magpalit-palit para wala yung value. So, para makuha natin yung value yung n. So, alisin natin si 2. Mag-divide tayo ng 2. Divide tayo dito ng 2. Divide din natin dito sa kabilang 2. So, makancel na to. N ay 30 divided 2 ay 15. N ay 15. N ay 15. Dito natin ilagay N equals 15. Ito na yung value natin ng N. Sasagot natin si sum. Ito. Ang formula ng sum. Sum all terms. Si n over 2. N dito. Number of terms. Then A1
A1 o si first term plus si last term AN. Then yung N natin ay 15 into si A1 ay 1. First term ay 1 plus si last term ay 29. So ito, tanda natin ang PEM dash parenthesis, exponent, multiplication, division, addition, and subtraction. So unahin natin yung sa parenthesis. Add lang natin ito. About 230. Then, nauna natin parenthesis. Then, yung addition, yung division, pwede pagsabayin, tsaka multiplication. So, 15 times 30 ay 15 times 30, 0 times 5. 15 times 30, there. 45, 450. 450 over 2. So, 450 divide 2 ay 225. 225. Yung answer niya ay 225. Yung sum ng integers ay 225. So, i-check natin kung tama yung nakuha natin value. Check natin. Borderline natin. Check natin kung tama yung sum na kuha natin. So, i-check ano ba yung mga kunin natin mga odd integers. So, checking 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29. Hanggang 29 lang tayo kasi 29. So, i-add natin to. 1 plus 3 to. 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 plus 21. So, yung total niya ay 225. So, ito yung checking. Tama yung ginawa natin. Pag-verify natin sa checking. Thank you my friend. Kung hindi ka pa nag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kitang updated sa mga bagong videos ko. Mag-comment lang kung anong gusto yung topic discuss ko. Thank you. Bye-bye.